Siyempre, kakapoy, gitsang ako ng performance kagaina. Ano ang kapoy, anak? Ang akong bugos na kalawasan. Nagabaka ka. Amo na na mo nga dadagaan? Hindi ba kayo ba mo nagsakay ako sa habal-habal? Tinagbika ako dito. Brigada Drive-Thru. Brigada Drive-Thru. Drama. Brigada Drive-Thru. Brigada Drive-Thru. Drama. Libre ang pangambisyon, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel. That's why kung mga ambisyon man lang kamo, dakuan na. Kung dako ang imong ambisyon, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel, posible nga maangkon mo na, especially kung maningkamot ka. Tama po, Bita Bernard. Mga mo na ba? Dako gid. Dako ang ambisyon. Libre mo ang ambisyon. Correct. Walay bayad sina. Bayad. Alam po pa sobra Nan. Alam tama-tama ra po. Tama. May ka Brad kay kompleto kas minerales sa imong Kana. lawas Brad. Kag dapat gid kay may partner kita nga nigari sa aton nga pangadlaw-adlaw labi na sa aton nga kaugalingon nga panglawas aron kumpleto kita sa atong minerales sa atong lawas patakan lamang sang nigari sa isa ka baso 5 ka patak sulod sang isa ka litro 40 ka patak kaya na mapunan kakulangan nga minerales sa imong kalawasan nga dili mapunan sa imong silingan bebe. Muna sa mga amigo kag mga abyan naton nga mga construction workers, farmers, drivers. Dapat may katuwang kita sa aton nga pagpaningkamot, pagpaningtiil sa aton nga pamilya. Mangin ka partner ang Nigari. Nigari Patak Mineral. Available sa tanan ng mga Brigada Pharmacy branches sa inyong mga lugar. Gusto kong magdato, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel. That's why, sa pag-graduate akong high school, ilang kamas gidayon ako, Papa J, Boy Nonoy. By the way, ako dahil si Rose. 25 anyos. Abi ko, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel, nga sang makita ko. Ang lalaki, ngay tago na lang nato sa pangalan ni Efren. Isa ka kuan goro na Papa J Brigada Rachel, bilyarista goro na. Goro, Efren Bata. Efren Bata. Bata sa silingan. Si Efren nga isa ka gitawag og negosyante. Diri ko nakita ang gitawag Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel nga kaharuhay sa kabuhi. Uy. Pero ano bang pagkaano Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel? Nga nagbago ang tanan. Apil si Efren. Para inyong maintindihan. Amo na yung mga natabong mo. Tigidig. Salamat kayo, Ros. Kay gitagaan ko ni mo gigayon, miskin. Mauna niyang akong edad. Okay ra kayo. Wala kay headphone. Wala'y microphone. Iyon nato. Wala'y problema. Ani ako'y haplas diri. Darling. Okay na na from Ganahan kay ko maminaw ni mo. Kay gitawag na ko ni mo, darling. After 100 years kong nagapanligaw ni mo. Og disugot ka sa kuha. Effective sa mong darling. You are my darling. Ay, salamat kayo. Yes. Basta sugod ka ron, Rose. Ayun nagka-problema sa imo ang mga gustong makuha sa kabuhay. Salamat ki, darling. Diba, ang hambal mo sa kuha, gusto ni mong maging mayaman. Oo, handom ko Dungan kang kagdungot maging mo. mayaman. Basta positibo lang ang imong unahon. Sige. Open-minded ka ba? Yes, open na open, darling. Very good. Gusto mo ni mong matog Singapore? Was di yun? O karon, So, mga kung pilang, ngayon, gusto ni mo? mga pilang ta. Of course, pag ulay na ito, Bigatin. maniod to ta dito sa Japan. Bigatin ka kita na, darling. Tanan ang imong gusto akong ihatan. Bangod kay palangga ko ikaw. Oh, tinood na. Asa pa pala mong gusto? Na ba kay gustong buligan? Gusto ko, darling, baklon ang mall. Ang mall? Oo. Asa ba na mall?
Mall o gusto ka itong mulmul nga isda? Gusto ko ba ko ng pinakadako nga mall Walay sa atong problema, lugar? walay problema. Istoryaw na ko ito akong amigo. Katong si Kwan, si Lucy Tan. Si Rosita. Tawagan ako, kung apel to si Kwan, si Henry. Ako na CEO dayon. Walay problema. Thank you, darling. Palanggaalan ko. Palangkaunta ka maskin pa nga. Palanggaalan ko. Maskin pa nga nagarago mo na ng mga bukog mo, maskin magpungkog na lang. Walay problema. Maskin tigulang ka pa sa karabaw ni tatay. Karabaw rin tumatanda. Baska Ikaw lagi nagarubo na na itong bukong. Walay problema. Basta, ari ko, dali lang. Gusto na kong tagaan na imong mamahog 50,000 para sa iyang mga negosyo. O 20,000 para sa iyang mga gastuson sa iyang bulong. Ay! O 50,000 pa para sa iyang mga biste o mga bayo nga gusto niyang baklo sapatos. Ay, bongga ka, darling. Wait na, may contingency fund pa na. Of course. Pwede ipa-refund? Walay problema. Ay, thank you, darling. Mapakasal na ta. Walay problema. And of course, walay problema. Siyempre, parintin ako si Kuya Joel. Bigyan kita ng jacket, ha? CD. O cellphone. Cellphone nga kato pinakalitis. Bigatin ka kita na, darling. Walay problema. Basta ikaw ang akong pala. Thank you, darling. Okay ba? Okay ba? Okay ka, ayaw kiss me, ah. Yan. Isigaw mo. Isigaw mo. Open-minded ako. Open-minded ako. Hi, ma'am. Anak, May dala ko, oh. ikaw na anak? Ako ni wala na iban pa. Dali lang tayo lang ako pang ano yung iban nga mga Hindi ko paninda ikaw ko. makilala kay halos tanan ikaw nag-yellow. Mama, wala Baligi ko na sa grocery, good for 1 year na yung grocery, ha? Hala, nga kadamo gini ni. Ay, ambot as. Gini ni nagalit. Ano nagdaog ikaw sa loto? May isalihan lang ako tapos nadaog ako dito. Ay, Sige na, lutuin na pala ako sa nga paborito ko nga, Juan, nga laswa. Mapasabaw ako, ma. ay Go. wala anak. Kadamo sa kwarta mo, lasway mo paluto. Mga crabs. Hindi makaba mo may tagaan ko sinakaba mo vegetarian ko siya. Ay, Oo, sige, may crabs man dira, ma. dali lang Ay, anak. madam. Uy, Mayo kay nakabot naghahanag crabs ani ay. Malikaalan na. imo na to, anak. Oo, ako na tanan. Grabe. Taga itong mga, mga kumari mo dito, de Manila. Nagtagito sila dito. Ato maniday mo nga chismosa, tagaan Oo, ko. tagaan mo to siya. Isagudan na to siya from now Grabe. on. Ako na bahala sa mga expenses diri sa balaya. Anak, dali lang. Mga billing, mga kuryente. Grabe ka man, anak. Ba? Mga maintenance mo. Oo. Mga maintenance pati sa mga kumari mo. Kung dalawa nga chismosa sa barangay. Ako na ma-care of sa to kay ako na bahala. Okay? Ba't mo siya ganun, ano anak? pa? Dabo ka na kwarta? Sige lang bala. Panilagi lang bala ko. Basta Imo, O, ari na ay pusa na ng mama mo 50 mil. grabe ka man, anak. Nara na. Ba't mo siya ganun, anak? Sige lang, nakat na to. Paparlo na ng itsura mo kay daw. Anak. Kwan ka na, Imo pa ng eroplano sa gawa? O, ako nag-ipapark ko lang na dira ka mo traffic sa sa Grabe. Aliano. Grabe ka man, anak. Ba? Go na ma, o, di ba? Sige na, kay preparada da. Ano to, ano ng king crab ko, ha? Sabta lang ka ng pamangkot ko, anak, ha? Mama, di na tong shaver sa CR, may ara dire. Siyempre. Oo, kay nagbakal ko bag-o, razor na siya. Razor na Dapat ang isip mo, anak, ilisin ka chopper. Oo. Mabalaada, ikaw bala king kuy kagit. Sige na, mapahuwi ako makay kakapoy, git sang ako na performance kagiina. Ano ang kapoy, anak? Ang akong bugos na kalawasan. Nagabaka ka. Amo na na imo nga dadagaan? Hindi makaiba mo nagsakay ako sa habal-habal. Tinagbika Ikaw, ako anak, dito. Ay, Sige na bala, makachismosa. Sige, anak. Oo, lutuan na lang dito, mapahuwi ako, ha? Sige. Kukawan lang ako kumagkaon, ha? Ang mga chismosa mo to nga mga kumari, dali kay diri na taman yapan tanan, okay? Tuod Pati ka. kay day kagawad, kay day kapitan, tanan. Sige. Oo, ha? Sige na ma, bye ma! Sige, kay duga-duga dulungan tagasang Okay, ma. kasla kaglampo na ya.
Uy, grabe, big time na dyan kay Kamads ba? Grabe. Grabe, gid siya. course. Grabe gid siya mamang iyan. Dapat lang. Isipon mo bala mamang, gipasara niya ang club diri para kita exclusive. Dapat lang iya. Grabe na gid no. kay Kamads Oo. ba? Kita niyo ng iPhone ko, bago ko lang nag-iisip na Wow. natakot ako sa isip. Bago naman, Mads, kay kagapon to, no, color blue ato. Oo, subang purple naman ni siya. Ay, ala. Pero Mads, lamay ako, dapat makapuli na ako mga around 10 p.m. sharp ha. Ay, Mads, Ay, ka problema. mamangkot kami, Mads, nga, ano, gulpi lang ngayon mo pag mayaman, oh. Ay. Nag-join ka bala sa open-minded ka ba? Oo, mag-reply ka na dito. Opo, yes po. Amo na. How, location. Amo lang na, Mads. Grabe, Pero good Mads, Mads. grabe ka good, Mads, oh. Grabe ka good, Mads. Sige na bala, hindi na ako magkabalaka. Kuha na itong mga ilimno dito. Go! Ay, Ikaw na Wala ni bahala sa- grabe ka, yan, Mads, Mads. ha? Ako bahala, Basta, pati- Mads, ha? Pwede kita mag-hire sa sunod, Mads, mga kwan, Mads, mga showbiz, kag mga artista. Ah, pwede ang mas tindani nga simple lang na iya nga grupo Alo, nga ay. birthday mo. I-heart itong mga Mads, ano nyo. basig pwede may mo tagaan ang tip, Mads. Correct, Mads. Ay, Say, ba't grabe na mga kikiro na mo, Mads ba? Mas kinida ka mo mga yun, nakareserba na ako sa budget para sa inyo, Grabe okay? ka dyan, Mads. Ako bala, no? sige na. Oo, tapos schedule mo, Mads, mag-yachts kita sa Zono. Oo, magyakit kita. Gusto mo gid masaluman, Mads ba? Wala. Ay, sige Gusto na, ko, Mads, Mads, kayo sa Maldives. Maldives. Okay, Mads, pero dapat Order na ta, makapuli na Mads. to. Dali na, Mads. Order na ka mo to. Ay, Orderin na, Mads. Grabe siya pa, Mads, no? Kana, Mads. Ay, ala. Orderin, Mads. Oo. Darling. Ooh, party, party. Where's my darling honey, my love so sweet? Din ka, Halen. I've been in my dreams. Darling, no. Tarong ako ang istorya. Oh, yes. Din ka, Halen. I'm drunk. You're I'm drunk. Yeah. Dali, dali. You're drunk, day, ha? Yeah. Darling! Nadulang ka, hubog ko, sakit. Darling, ano to? Magkambalang ta ka. Kadili ka pwede mo gawas rin sa pala. Magkambalang ta ka. Kadili ka lang sa pala. Darling, hindi ko pagkuga. Wala pa takagi ko. Wala pa. Okay. Magkambalang ta ka. Kadili ka na mo gawas. Kompleto ka na direct. Tanan ng grocery kompleto na. Kaya kailangan pa rin mo magawas. Darling, ano naman kami, nag-bonding naman kami sa mga Wala babae. kay labot sa banding. Wala kay labot ni banding. Pero mga friends ko to, darling. Dili ka mo Nakinawan sa- ako diri. Dili ko mo sagot. Period. Dili ko mo sagot. Period. Ha? Period. Darling, nga aman. Namin na tani ang kabuhi ko, Papa J, Noy Brigada Rachel. Pero nakibang ako sa gihimo sa kuha ni Efren. Ang pagtapat sa kuha, Papa J, Noy Brigada Rachel. Amo nang ginaproblema ko subok. Ay, medyo limitado na ang akong hulag diri sa balay. Hindi na ako makagawas. Although kompleto naman ko sa tanang, panginahanglanon. Pero paano na lang ang ako ang kalipay? Og napansin ako, Papa J, Noy Brigada Rachel, nga nagapanakit na si Efren. Kung kamo lang ang pamangkoton, ano bang dapat na kong himuon? Kailangan ko na bang mukalas sa kining nga relasyon? Tagay kong advice. Ang inyong letter sender, Rose.